Miss Julie, good evening. Good evening, Sisi. Thanks so much. Welcome sa aking bahay. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Miss Julie, salamat. Salamat Sisi sa pagpunta sa aking bahay. Thanks so much guys sa tatlong andyan at saka sa tatlong batamsak. Salamat.
Thanks so much guys sa 5 million people in the house. Thanks for coming. Madam Bridget Masbang, here na, thumbs up dan, sabi ni Madam Bridget Masbang, BG host. Matulog na ako. Sige po madam, salamat. Salamat sa patamsak nyo at sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Thanks so much. Sisi Isti Heriani, I'm here Mama Norm, sabi ni Isti Hiranaya. Welcome Sister Isti Hariani. Ayan guys, lablabin na natin si Sister Isti Hariani. Isa siyang Indonesian. She's a good friend of mine, si Sister Isti Hariani. Ayan. Madam Bridget, kung hindi mo pa kadikit si Madam Isti Hariani, lablabin na natin. Ayan. NCC Striker Adudas. Tamsak na po kita host, sabi ni NCC Striker. Sino ba ito? Si Gaming Striker ba ito? Si Sir Gaming Striker po ba ito? Hello. Sis Isti, you can drop your link so that they can love you also. Yan, Madam Bridget Masbang. Hindi po host, sabi ni CNC Striker. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, sir. Sir CNC Striker Adubas. Sabado, baliktad. Adubas. Hindi po host, sabi niya. Asaan ka, sir? Sa Pilipinas ka ba o nasa overseas? Thanks for coming, sir. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Welcome. Ayan, may Indonesian friend tayo dyan. Si Sister Isti Hariani. Lablabin na rin natin kung hindi pa natin siya kadikit, guys. Salamat ho, she's here, Philippines. Okay. Saan ka sa Pilipinas? Saan ka sa Pilipinas, sir? Ako, si host, taga Pangasinan, Villasis. Ayan, si Sir CNC Striker Adubas, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Lablabin na natin si Sir Mindanao, ang layo. Ang biyanan kong babae naman is from Leyte, Samar. Ano naman yata yun, Bisaya, di ba? Iba naman yung Mindanao. Ayan, nasa tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang layo, pero malapit na. Bisaya yun, sabi ni Sir CNC Striker. Kaya nga malayo. Ayan, si Madam Bridget Masbang nagbibidyo lang kasi inaantok na. Patulog na daw si Madam Bridget Masbang. Thanks so much, Madam, sa pabidyo mo dyan. Kung hindi mo pa kadikit si Sir CNC Striker, dikitan mo na rin. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Thanks so much po sa 9 million people in the house. Salamat, guys. Ayan, Isti Hariani. She just dropped her link also. Lablabin na rin natin. She's an Indonesian. Sister Isti Hariani. Ayan.
Rings Temple Vlog, katatapos ko nagmasahe tapos na pala si Shawn. Naiwan ako, sabi niya. Oo, kasi ano na, nag, parang nag-iiyakan na naman kanina doon sa bahay niya. CNC, CNC Striker, baka gusto nyo dikitan. Ako promise, balikan ko kayo. Salamat, sabi ni CNC Striker. Ayan guys, dikitan na natin si CNC Striker Adubas. Ayan, Renz Temple Vlog. At Miss Julie CC, sabi ni Renz Temple Vlog. Isti Haryani, thank you sis, sabi ni Sister Isti Haryani. CNC Striker Adubas, mag-iwan lang ng bakas, sabi ni CNC Striker. Ayan guys, maglablaban na kayo. At kung hindi nyo pa kadikit si host, pakidikitan naman at balikan ko kayo after my LS. Guys, salamat sa 7 million people in the house. Thanks so much po. Sister Isti Haryani, thanks so much for coming. You can rest them. Naiwanan. Sister Isti Haryani, you can love the one each other there. You can see the link of Sir CNC Striker Adubas. He's from Mindanao. Ayan, Sir CNC, si Sis Isti Haryani is from Indonesia, but she's living now in Hong Kong. Kasama ko siya dito sa Hong Kong, and she's a friend of mine. She's also a legit friend of mine. Kaya kung dikitan nyo si Isti Haryani, siguradong babalikan din niya kayo. Ayan, at lablabin na natin. Always believe in yourself even in the darkest moment. I love it. Sis Isti Haryani, yes. I love it too, Sisti. I love it too, Isti Sisi. That's why I put in my wall so that the people can read it and they believe it also in themselves. Am I right? Because last year I'm so dark, darkest moment in my life. That's why I buy this bag. Actually, Sisi, this is my bag. It's a bag. I buy it in where that place. I buy in Parklin. Yes, I buy in Parklin, Sisi. Bridget Masbang is still in the house. Thanks so much, madam, sa pagstay. Inaantok na rin si host pero kailangan maghabol ng WH. At malapit-lapit na rin sa katotohanan. Kaya kailangan puyat pa more. 6 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 6 na patamsak guys. Salamat sa mga patamsak nyo. Thanks so much sa 8 million people in the house. Magparamdam naman kayo guys.
para may makausap si host kasi inaantok na. Isti Harayani, I should learn Tagalog so I will understand. Hehe. You can understand also the other words, sis Isti Haryani. Anyway, the Tagalog and Indonesian have a similar, right? You can ask to Sister Shirley to teach you the Tagalog language. Ayan guys, CNC Striker Adubas, Isti Haryani dan tamsak na po kita, sabi ni CNC. Sis Isti Haryani dan to your house, sabi ni napapatagalog tuloy ako. Dan to your house from CNC Striker. Ayan, naglablaban na si Sir CNC at saka si Sister Isti. Sister Isti, dan to your house from CNC Striker. Ayan. CNC Striker Adubas, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin na natin. At CNC Striker Adubas, dan also, thank you. Ayan. CNC Striker, dan na daw sa'yo si Sis Isti Haryani. Ayan, naglablaban na sila. Thanks so much, Sis Isti, for coming to my house. And you can connect to each other with our Filipino friends. And if you have an Indonesian friends also, you can share this LS to them so that they can come also into my house. CNC Striker Adubas, salamat, sabi niya. Mapapalaban yata tayo sa Inglesan ngayon dito kasi hindi siya nakakapagsalita ng Tagalog. Marunong din siyang konti kasi nakaka-pick up din si Isti ng konting Tagalog. Yan, Inting Vlogs, thumbs up, sabi ni Inting Vlogs. Inting Vlogs, mami, sabi ni Inting Vlogs. Pa-jacket, hehe. Ayan, ma-jacket ka na. Na-jacketan na kita. Thanks so much, Inting Vlogs, for coming. Isang comment pa para makita ko kung may jacket ka na. Kung kumapit ba yung jacket mo. Ayan, may new friend tayo dyan from Indonesia, si Isti Haryani. Lablabin na rin natin. She's from Indonesia but she's living here in Hong Kong. Lablabin na rin natin guys. Dikitan na natin. Yung bahay niya is baby pa rin. Kaya dikitan na natin guys para makarami rin siya ng kanyang bananas. CNC Striker Adubas is still in the house. Thanks so much. Salamat sa pag-stay. Ayan, lablabin na rin natin si Madam Bridget Masbang. Andyan din. Mano-mano na lang yung pag-search natin kay Bridget Masbang. Andyan din sa taas. Isa na siyang monetized channel guys. At saka si Rins Temple Vlog, monetized channel na rin. Kaya lablabin na rin natin guys. Mag-iwan lang ng tamang bakas. At pag pumunta tayo sa kanilang mga bahay, don't skip the harang. Mag-iwan tayo ng bakas at panoorin natin yung video kahit 2 minutes lang para siguradong dikit na dikit at hindi na makakain ni Lolo.
Ayan guys. Thanks so much. 7 million people in the house. Madam Bridget Masbang is still in the house. Salamat, Madam, sa pabiji-biji mo dyan. Baka inaantok ka na. Baka ano yung, ano mo kanina, Madam, yung premiere mo. Magpapatayo ka ulit ng mansion mo. Renz Temple Vlog. Ayan. Magmerienda ka na. Kape-kape ka na dyan. Para huwag antukin. At ako'y inaantok na din. Nakakantok. May sakit sa likod. Thanks so much sa 7 million na andyan. At saka sa 7 patamsak nyo rin kay host. Thanks so much. Ayan, si Renz Temple Vlog. CNC Striker Adobas. Dablabin na rin natin. Isa na siyang monetized channel. At saka si Madam Bridget Masbang. Ayan, Renz Temple Vlog. Kung hindi mo pa kadikit si Madam Bridget Masbang, lablabin mo na. At saka si CNC Striker Adobas. Andyan din si Inting Vlogs. Magdikitan na kayo guys. At saka si Isti Haryani. She's an Indonesian but she's living in Hong Kong. She's a friend of mine. Kaya ayan, lablabin na rin natin guys. Kasi bibing-bibi pa rin yung bahay niya. At makatulong din tayo. Ano yung sabi niya? Sana dati bibingka. Ano ti bibingka kay kape. Diba? Namimiss ko yung bibingka mo. Baba kayo bahay nyo guys. Sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan, Libby Sak. Thumbs up ate. Sabi ni Madam Libby Sak. Ayan, lablabin na rin natin si Madam Libby Sak. Ayan, Madam Bridget Masbang. Kung hindi mo pakadikit si Madam Libby Sak, pakidikitan na rin. At kay CNC Striker Adobas, ayan, lablabin na rin natin. At si Inting Vlogs, siguradong kadikit na ni Manang Libby Sak.
Ayan guys, thank you so much. 7 million people in the house. Magpahinga ka na, Manang Lewis Sak. Itulog mo na at napagod ka na naman sa kakangaw-ngaw kanina. Renz Dimple Vlog. Shaolin, iniwan mo ako, sabi ni Renz Dimple Vlog. Lewis Sak, Renz, pakiplay Mama Noms, isang kimbot na lang, sabi ni Manang Lewis Sak. Ayan, thanks so much. Thanks so much, Manang, sa mga support nyo. Saka si Madam Batangginyang Italiana. Saka yung mga katim natin sa pinakbet na mga nag-play sa akin. Thanks so much. Ayan guys, pag gumawa na rin kayo ng mga videos nyo. Ayan pa lang, sinasabihan ko na kayo. Thanks so much, friends. Okay, my Shaolin noted, sabi ni Renz Dimple Vlog. Thanks so much, friends. Ang bagal naman. Sa bagay yung yung LS ko mahigit mahigit WH pa. Ilan ba noted? Ilan pa ba need mo host, sabi ni Renz Dimple Vlog. I think kulang na 200 pa. Forward ko sa'yo yung asan na yun. Ay, naka-LS din si Amy. Ala, sabay-sabay na. Naka-LS din si Chief Robert. Paano pang mag-support na? Sabay-sabay na. Ayan, friends, pinorward ko sa'yo. Malapit na yan, sabi ni Renz Dimple Vlog. Faith the Dalapo, Tamsak House, DXNB Vlog. Sis DXN, thanks so much. Salamat sa pagdala ulit sa aking bahay. Long time no talk. Faith Dalopa, thanks so much. Sis DXN B Vlog, thanks so much. Renz Dimple Vlog, andyan lang. May pa heart doc siya. Okay docs. Kumusta na sis DXN Via Vlog? Okay na ba yung bahay mo? Seven million people in the house. Thanks so much. Salamat guys sa pagstay.
Sa Sabado wala ako LS, i-play ko kayo ni MS, sabi ni Renz Dimbo Vlog. Hindi ka ba lalabas sa Sabado? Faith Dalapo, okay lang ko, sabi ni DXNB Vlog. Malapit ka na rin ba, Sisi? Ilan ng WH mo? Namuni na yung dalawang kapatid mo. Ang bilis nila. Naka-LS din si naka-LS din si Chief Robert. At andun din ako kanina kay Magpali Channel sa premiere niya. Hindi ka ba lalabas rin sa Sabado o Linggo ang mo? Ang off mo ngayon? Seryoso sila, ako hindi, hehe, sabi ni Fit Dalap. Bakit naman? Seryosohin mo na rin para matapos na. 'Di ba? At tinatamad ako host, sabi ni sis DXNB Vlog. Dapat huwag kang tamarin para makagraduate ka na rin. Support lang ako sa inyo, hehe, sabi ni Faith Dalapo. Maganda rin yung ituloy mo yung channel mo para suportahan tayong lahat. Tignan mo yung si brothers mo yung dalawang brothers mo nakatapos na sila, maganda, 3 kayong vloggers, pang-apat si Anakis. Masipag mga kapatid ko, sabi niya. Oo, kasi si Magpali Channel, pagkatapos ng work niya, wala naman na siyang gagawin doon. Kaya nakakapag-vlog siya. Ayan, si Chef Robert naman habang nagluluto, ayan, binablog niya, binibideo niya. Sabi ni Faith Dalapo. Kaya ayun, ang bilis nilang nakatapos. Tapos ang bilis din ni Chef Robert sa pag-i-LS niya. Ang bilis din niyang nakuha yung watch hour niya. Kaya sipagan mo na rin para makatapos ka na rin. At ako rin, sinisipagan ko rin para makatapos na din ako. Konting gimbot pa, konting push pa. 6 million people in the house, thank you so much. Salamat guys sa pag-stay at saka sa mga patamsak nyo guys, thank you so much. Darating din ako dyan host, sabi ni Faith Dalapo. Ayan, just think positive para para magtagumpay din tayo. Ayan nga, always believe in yourself even in the darkest moments. Ayan ang Renz Dimbo Vlog is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat. Nabunot ba ako kanina? Nakaidlip ako. Hindi ko na nabantayan yung pagbubunot-bunot mo. At tulog na naman tong alaga ko. Mamaya gigising na, hindi pa rin ako tulog. Ano ba?
Thanks so much guys sa 4 million na andyan. Salamat, salamat. Tambay lang dito te, sabi ni Rin Simple Vlog. Okay lang, okay lang. Salamat sa patambay mo. May ano rin si Amy Saldincho, naka-live din. Saka si Chef Robert, naka-live din siya. Faith Dalabo, thanks so much. Salamat si DXNB Vlog, thanks so much sa pagstay. Five million people in the house, thanks so much. Salamat guys sa mga andyan.
5 million people in the house. Thank you so much. Salamat sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan, guys. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Juan Prasidis. Hi sis host, sabi ni Juan Prasidis. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Bakit tahimik na yung GC natin? Wala naman na. Renz Temple Vlog. Ayan, nagme-merienda na siya. Bigyan lang muna, Miha, sabi ni Sis Juan Prasidis. Pasensya na sis kung late, sabi ni Sis Juan. Okay lang sisi. Oo nga tahimik na nga po, sabi ni Sis Juan Prasidis. Simula nung nagkasakit si Madam Alicia's Word, wala naman na. Tapos si Jason hindi na rin siya nag-ALS. Tapos si Laisangot Vlog naman na, hindi naman na makapag-LS. Hindi pa rin tapos yung palo ni Lolo sa kanya. Wala na. Pati si Angie Core Vlog, hindi ko na nakikita na nag-ALS siya. Kaya nga po, tahimik na nga po sila. Kaya nga, biglang natahimik. Ang tagal na rin kaya. 2 months na yata. Kasi sabi ni Jason, nakikipag-watch to watch na lang daw siya. Hindi na siya nag-ALS. Pero sabi niya nung isang gabi, kasi nandun ako sa group, nagchat-chat sila. Mag-ALS daw, pero hindi daw niya alam kung kailan kasi busy pa daw sa mga beauty pageant na kanyang mga promote. Ewan ko kung ano yun. Ang dami siyang ang dami niyang pinopost na mini-make upan. Kaya pala, sabi ni Sis Juan Prasidis, oo. Pero si Angie Core Vlog, hindi naman na siya nag-ALS. O baka namuni na rin. Baka namuni na rin si Angie Core. Pero ikaw sis, go lang ng go. Oo. Go lang ng go para makatapos na rin. Kunting kimbot pa sis. Kaya kahit na napupuyat, sige pa rin. Sige nang sige. Go ng go. Habang maabot. Para maabot yung kailangan ni Lolo. Hindi pa din si Angie Core. Busy lang din. Kala ko namuni na. Faith Dalapo host. Tulog na ako. Salamat. Good night and God bless you all. Sabi ni Bia Vlog. Dex and Bia Vlog. Ayan, si Faith Dalapo ang kanyang ninja. Thanks so much, Sisi. Good night. And God bless you too. Juan Prasidis, oo. Go lang ng go. Ganyan din ako, adik. kahit unti napasok sa LS, sige lang. Oo. Basta saan ba't makukuha din natin yan? Kahit kunti lang meron namang binibigay si Lolo na WH kahit papano. At salamat sa mga nagsusupport dyan, sa mga nag-play sa bahay ko. Thanks so much. Salamat ng marami sa inyo guys. Alam nyo na yon kung sino-sino kayo na mga nag-play sa bahay ko. At hindi ko mararating tong
ganitong kalaki na WH ko kung hindi sa mga tulong nyo guys. Salamat, salamat. 5 million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat. Hindi ko pa kasi nakakausap si Jason kung kailan yung schedule ng niya, LS niya. Basta sabi niya within this week, baka Sabado yata matatapos yung yung pageant na prino-promote niya. Punta daw sila sa Umingan, Pangasinan. Sabi nga niya dadaan daw siya sa amin. Sana makadalaw nga siya doon, makadaan. Madali lang namang tuntunin yung sa amin. Kaya nga lang papasok, hindi along the highway. Papasok siya. Baka busy pa sa racket niya. Oo. Busy pa sa racket niya. Gaganda nga yung mga mini-make-upan niya. May kanya-kanyang racket. Si Laisangot Vlog, nagsara daw yung yung restaurant na pinapasukan niya, yung Korean. Nagsara na daw, sabi niyo. Kaya nandun lang din sa bahay niya. Kaya gusto nga niyang mag-LS na sana, pero hindi pa naman daw pwede. Kaya ayan, namamasyal sa mga nag-LS. Nag-iisda rin siya. Gusto nga niyang ipagpatuloy pa rin yung channel niya. Friends Temple Vlog, tambay lang dito. Luto ako. Wow, sarap naman. Ano yan, pang linggo o pang Sabado? Ang aga naman. Joanne Mercedes, oo, dapat unahin yung sure na may income talaga, sabi ni Joanne Mercedes. Oo. Kaya nga inuuna niya yung pageant niya. Pero si Laisangot Vlog, kawawa naman. Nagsara na daw yung restaurant. Kasi kunti lang daw yung mga pumapasok ng kumakain sa kanila. Kaya sinara na daw. Sabi ko magtinda-tinda na lang sa harap ng bahay nila ng mga barbecue, ganon. O kaya mga balut, saka yung mga street foods. Mabili naman yun, di ba? Gisa Explorer, tamsak dan host, sabi ni Sis Gisa Explorer. Thanks so much, Sis Gisa. Gisa po ya, tamsak host, sabi ni. Wow, dalawang patamsak ni Sis Gisa. Thanks so much, Sisi, sa patamsak mo. Joanne Mercedes, opo, marami nang nagsara, oo. Pati dito, ang daming nagsasarang mga restaurant. Hindi lang mga restaurant, pati mga shop. Tapos puro mga sale. 50% off pa nga yung mga iba. Oo, yun na nga lang gawin nila. Magtinda-tinda kahit paunti-unti. Oo. Yes, Explorer, dumalaw muna ako kay Chef Robert, sabi ni Yes, Explorer. Ako din, andun din ako kanina before ako mag-start.
nagtamsak muna ako doon at nag-stay ako ng 2 minutes yata. Kaya nakatamsak din ako sa kanya. Ang hirap naman kasi sabay-sabay. Kaya hindi makasupport. Joan Prasedes, hehe. Masarap mamili sa ganun. 50% off, hehe. Kung may pambili, sisi. Kung may pambili, masarap mamili, di ba? Host, pwede pababa ng ibang bahay. Sabi ni Lisa Apoya, okay, baba mo yung bahay mo, sisi. Baba mo lang dyan at maglablaban. Maglablaban tayong lahat dyan para makarami. Ako din yung bananas ko, hindi na yata nadadagdagan. Hindi na ako nakakapangisda. Puro LS na lang. Hehe, correct ka dyan. Basta may pambili. Oo. Isa po ya guys, patikit naman po. Babalikan po kayo ng dalawa. Basta mag-iwan ng bakas, sabi ni Gisa Apoya. Ayan guys, lablabin na natin si Sis Gisa Apoya. Ang kanyang main channel guys is Gisa Explorer. Thank you host, sabi ni Sis Gisa Apoya. Welcome. Thank you din sa pagdala mo ulit sa aking bahay at sa mga patamsak mo. Salamat Sis Gisa. Joan Prasedes ngangabils pag wala pangbili, sabi ni Joan Prasedes. Kaya nga ang hirap din kahit tinitingnan mong puro sale 50% off pero wala kang hawak. Wali. Sin tayo sis host. Hindi na rin nadadagdagan bananas ko. Padagdagan man, nababawasan din. Ako nga rin, sisi. Hindi na ako naalis sa 1-4. 1-4. Ilan na lang ba yung ko? Basta, nasa 1-4 lang ako. Is Explorer. Check nyo kung may spam comment kayo kasi bilis mababawas ang bananas. Ay, ganun. Hindi ko naman na dinadalaw yung mga videos ko. Is Explorer, Joan, pababa ka ng bahay mo. Opo, sabi ni Is Explorer. Ayan. Sis Joan, hehe, kaya nga. Sis Joan, pababa daw yung bahay mo, sabi ni Sis Gisa Explorer, para lablabin ka na rin. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Gisa Apoya. Dikitan nyo daw siya at dalawa ang ibabalik na mga bananas sa inyo. Hindi na ako nakapangpangisda kasi nagsusupport ako sa mga nag-ELS, sa mga ka-GC na mga nag-play sa bahay ko, kaya kailangan ding suportahan ko sila sa mga LS nila. Ako din, hindi ko na rin na-check yung comment section ko. Yung may spam, sabi ni Joan Prasedes. Ayan. Ako rin, hindi ko pa na-check. This Explorer, pedikit po ng binababa ni Kambal para balikan kayo niyan. Legit po yan, sabi ni Gisa Explorer. Ayan guys, padikit na lang din kay Gisa Explorer. Sis Joan Prasedes, kung hindi pa kayo magkadikit ni Sis Gisa Explorer, maglablaban na din kayo dyan. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa pag-stay guys.
Ang sarap na ng hilik ng alaga ko. Mamaya 12:00 o 1:00 magigising na yan. Tapos hindi pa ako tulog kaya ano ba yan? Puyat pa more. East Explorer Juan, baba ka na bahay, 3, dikit ko sa'yo, sabi ni East Explorer. Ano alaga yung sis? Matandang babae. Matandang babae yung alaga ko. Juan 22, hi sis host, thumbs up, sabi ni Juan 22. Thanks so much sisi. Salamat sa mga patamsak mo. Akala ko bata. Batang isip na. Kasi may Alzheimer siya. Kaya batang isip. Lahat ikukumand mo sa kanya yung dapat niyang gawin. Sabihin mo, mag-brush ka na. Sabi, ganon. O kaya maghilamos ka na, ganun. Dapat mong sabihin yung dapat niyang gawin. Ayan, si Sis Joan Brasides nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Sis Gisa Explorer nagbaba na ng kanyang bahay. Si Sis Joan Brasides. Joan Brasides, hindi ba mahirap mag-alaga ng ganun? Mahirap sisi. Ang hirap-hirap nga. Gusto ko na nga umalis dito pagkatapos ng kontrata ko sana. Pero in-offeran naman ako na dadagdagan daw ng sahod ko, pero ang hirap din kasi ang sakit sa likod yung pagbubuhat-buhat ko sa kanya. Tapos nagpepersa ka. Kailangan gamitan mo ng lakas. Kasi pagka hindi mo siya hahawakan, tutumba na lang siya. Kaya nga nung natumba siya, naoperahan dito sa hips. Dikit na pala sis Johan lahat ng account ko, sabi ni Gisa Explorer. Ayan, dikit na daw lahat ng account ni Gisa Explorer sa'yo, sis Johan Prasidis. Oo, magkadikit na siguro kayo kasi nung nag-ELS pa si sis Jason Bravo, pumupunta rin sa akin Hindi parang caregiver ka na din pala dyan, sis house, sabi ni Joan. Ayun nga yun nga ang mas pa sa caregiver sisi kasi inaalagaan ko ngayong matanda, tapos namamalingki ako, nagluluto ako, tapos naglilinis dito sa bahay, lahat all around. Ganun ba sis Gisa? Sabi ni Joan Presides. Sis Explorer, laki na ng bahay ni sis Joan. At muni na din. Oo, matagal na siyang muni, sis Gisa. Matagal na siyang muni si sis Joan Presides. Kaya hindi na siya nag-ALS. Nag-upload na lang siya ng mga niluluto niya. At puro mga premiere. Kaya halos every week may may premiere siya. Ngayon sis Joan, wala kang premiere pa. Yung Presides, 2.5k pa lang bahay ko sis. Hindi nga umaangat lagi kasi nababawasan, tas madalas lang may mangisda. Kaya ako wala na, hindi na ako nangingisda. Pagka may dumidikit na lang, ayun, binabalikan ko. Pero pagka mamuni na rin siguro ako, ayun, makakapangisda na naman. Busy lang kasi sa pag-support. 6 million people in the house, thanks so much. May video me.
Natatamad pa nga mag-edit busy sa module ng Junakis sa online class, sabi ni Joan Prasidis. Kaya nga ako rin, ang dami kong video. Pero hindi ko pa nai-edit kasi hirap namang mag-edit. Hindi ako marunong. Yes, Explorer, ako nga 1.17 pa lang sis Joan, sabi ni Yes, Explorer. Ibig sabihin, mas malaki pa yung bahay ko sa'yo. Sis Gisa, matagal ka nang namuni. Ako mahigit 1.4 na yata yung bahay ko. Hindi pa namumuni. Ang galing. Opo, pinaka matrabaho yung pag-edit. Kaya Diyos me, nakakaloka, sabi ni Joan Prasidis. Oo. Lalo na ako, wala akong alam-alam dyan sa mga pag-i-edit. Yes, Explore. Ako nga sis, madaming video. Tinatamad ako, sabi ni Yes, Explorer. Ang hirap. Sana may taga-edit. Kaya pag nakamilyon na rin tayo, kukuha tayo ng taga-edit. Moski Morales, tamsak Mama Norm's Kitchen, sabi ni Mong Version. Thanks so much, Mong. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Yes, Explore host kasi nung naka 1K ako, naghinto ako sa pangingisda. WH inatupag ko, sabi ni Easy Explorer. Ayan. Yan Mercedes, yung video na basta na lang. Oo, nakakaya naman kasi i-post yung video na basta na lang. Basta pinag-ano ko na lang, basta dinudugtong-dugtong ko na lang, yun na. Kaya nga, sana all may taga-edit, sabi ni Joan Mercedes. Ako, pagka tinatamad ako, dinudugtong-dugtong ko na lang, tapos nilagyan ko na ng background na, tapos ayun na yun. Ang hirap kaya. Tapos lang yung ginagamit ko, InShot. Tapos dalawang music lang yung ginagamit ko. Yes, Explorer, ako lang din nag-edit ng video, bahala na, dugtong na lang, hahaha, hirap mag-edit sabi ni Yes, Explorer. Ako rin sisi, dinudugtong-dugtong ko. Hindi talaga ako marunong mag-edit. Ang dami ang mga tinuturo ng anak ko sa pag-i-edit. Hindi ko naman nahaharap. Basta yung na lang, yun. Yun na. Kasi nga nagpapa-edit nga ako. Gusto kong palitan yung thumbnail ko. Mahina daw yung internet doon. Ayun ang problema sa Pilipinas Host, matulog na ako, maaga pagising bukas, sabi ni Gisa Explorer. Okay, sisi, good night. Thanks so much. Salamat sa pag-stay ulit sa aking munting bahay. Bukas ulit. Tulog ka na. Good night and sweet dreams. Ingat. God bless, sisi. Salamat. 6 million people in the house. Thanks so much guys. Kaya nga po mahina ang signal dito sa Pinas kahit nakanet ka na, sabi ni Joan Prasidis. Yun lang ang problema yan sa Pilipinas, sisi. Good night all, sabi ni Gisa Explorer. Kahit gusto mong mag-edit, wala na. Pagka load ka lang, mauubos na yung
load mo, hindi pa tapos yung pag-i-edit mo. Yun ang problema dyan. At least dito, unlimited naman yung internet namin. Pero, naglo-load kami. Yes, sinabi mo pa, sabi ni Sis Joanne. Oo. Pag ano lang, naubos na yung data mo. Hindi mo pa tapos yung ini-edit mo. Buti kung lang, yun, parang yung ginagawa ko na dinudugtong-dugtong ko lang. Hindi ko pang alam ikat kung gusto kong pahinaan sana yung music niya. Para madinig yung salita ko hindi ko alam pa pahinaan yung music niya. Basta dire-diretso na yung volume niya. Ganun na lang. Four million people in the house is still there. Thank you so much. Saang bansa ka nga now, sis host? Sabi ni Joan Procedes. It's KCC, Hong Kong. Hong Kong lang ako. Nasa Asia pa rin. Kaya parehas tayo ng oras. Hindi ba kayo naapektuhan dyan sa Cavite nung bagyo? Sisi? Grabe yung nangyari sa Cagayan. Same time din. Oo, same time tayo. Hindi ba kayo naapektuhan sisi sa nagdaang bagyong Ulysses? Grabe yung nangyari sa Cagayan. Yung dam kasi pinakawalan nila. Biglang bumulwak yung tubig sa dam. Ang taas ng tubig. Hindi sis, kasi lumihis naman yung bagyo, tsaka highland din kasi dito sa amin. Oh, okay. Di ba Cavite kasi buti naman. Yung isang YouTuber din na kagroup ng anak ko nabagyo din. Kaya blinag niya kanina yung pambili niya ng mga kahoy, mga yero, saka mga bakal. Kuya Ogie TV, tamsak po host, sabi ni Kuya Ogie TV. Medyo malapit sa Tagaytay. Di ang ganda ng tanawin nyo dyan. Ayan si Kuya Ogie TV, rin siya, sa Cavite rin siya, sisi. Diba Sir Kuya Ogie? Sa Cavite rin po kayo. Ayan si Sis Joanne Procedes, taga Cavite din siya. Opo, sabi ni Sis Joanne Procedes, sana makapasyal din pagka makauwi. Makapasyal dyan sa inyo para marating ko rin yung Tagaytay. Kasi nung last year, nagpunta pa yung anak ko dyan nag-outing yung mga grupo nila. Kasi yung isang kagrupo nila na nasa US, nasa San Diego, nagpadala ng pera para makapag-outing yung mga small YouTubers na kagroup niya.
Tapos nagpunta sila doon sa Tagaytay. Kumain sila doon. Nagkita-kita sila sa Alabang. Tapos sabay-sabay na silang nagpunta sa Tagaytay. Ayan, Kuya Ugi TV. Hello at Joanne. Sabi ni Kuya Ugi TV. Joanne Parsitis, oo sis. Just PM lang me. Sabi ni Joanne Parsitis. Oo, hello po Kuya Ugi. Sabi ni Joanne Parsitis. Joanne Parsitis, wow, sana all ganon. Sabi ni Joanne Parsitis. Oo, kasi isa siyang nurse sa San Diego. At yun, sisiw lang sa sisiw lang sa sahod niya yun. Yung pinadala niya. Mga sila, siyam na mga YouTubers, nagkita-kita sila sa sa Alabang, Muntinlupa, tapos sabay-sabay na silang pumunta sa Tagaytay. Ayun, ang sarap ng banding nila. Kanya-kanyang video. Nagsasalubong-salubong yung mga camera nila. Kasi nga for the first time daw na nagkita-kita rin sila. Kaya yun, masaya. Oo, basta nurse, malaki ang sahod sa ibang bansa. Oo nga, lalo na doon. Kasi US dollars ang sahod nila. Kaya sisiw lang sa kanila yon. Kahit nagpadala siya ng 1,000, ang laki na yun. Kasi nag-hotel pa sila o kaya 500 siguro ang pinadala niya. Nag-hotel pa sila. Kaya nga po, sabi ni Sis Joanne, yan. 6 million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat. Kuya Ugi TV, thanks so much sa pagdalaw ulit. Hindi ka patulog. Gabi na po. Na. 11:30 na pala. Maghahating gabi na. Thanks so much Sis Joanne sa pagbantay mo sa aking bahay ngayon. Ulit. Punta ka lang at pagka may premiere ka at may promote natin, mapatamsakan natin sa kanila. Lala, hihikab na si host. Kuya Ugi TV, sorry po, very busy kanina. Hindi na naman ako nakapunta sa LS mo. John Prasidis, di ba mahirap dyan house sa Hong Kong? Hindi naman kasi bumagsak lang nung nag-umpisa nung may rally. Balitaan mo yun, yung rally dito. Tapos sinundan ng sakit na ito. Kaya nagbagsakan yung mga negosyo ng mga amo. Kaya maraming nawala ng trabaho dito, Sisi. Simula noon. Pero yung trabaho naman, okay lang din. Opo, yung rally, grabe din. Yun sabi ni Sis Joanne. Grabe yung nila noon. Talagang sinisira nila.
grabe rin pala magrarally dyan. Sabi, oo. Kasi talagang sinisira nila. Pati mga CCTV, tapos mga salamin, binabasag, ganon. Ang tatapang nila, ang mga mababata, mga estudyante yung mga yun eh. Yung mga nagrarally noon, mga estudyante mga yun. Tapos kompleto sila. May mga martilyo, may mga lyabe, kasi yung mga bakod-bakod yan sa kalsada, sa highway, tinatanggal nila. Tinatanggal nila at sinasara nila sa daan. Yung mga bakal-bakal. Opo, ang tatapang nga po, parang nakakatakot pag nagrarally dyan. Oo, noon. Pero ngayon tahimik na sila kasi may batas sila na once na magrarally sila, kahit na hindi ka kasali sa rally at andun ka sa grupo nila, huhuliin ka rin at ikukulong ka na nila. Ganon yung ipinasa nilang batas ngayon at naaprubahan naman. Kaya takot na silang mag-rally. Pero ito namang ngayon, itong sakit ngayon, naka fourth wave na kami. Kaya sinasabihan na naman yung mga katulong dito na huwag lumabas. Pero sila naman yung labas ng labas. Buti kung may batas ng ganun, oo. Pero paano kung napadaan ka lang naman? Ewan ko nga ba kung paano yung ganun. Kasi naman makikita mo naman sila na talagang nag-uumpukan na. Alam mo na yun na magrarally sila. Pero kung yun nga, pag napadaan ka at nagkakahulian na at andun ka, ewan ko lang kung anong parusa. Diba yung Hong Kong sakop din po ng China? Oo. Nakuha nila balik na sa China ito. Kaya ang sabi nila ngayon, one nation, two policy. Yun ang nila ngayon dito. Baka pagka tapos lang nitong sakit na to, pupunta na dito yung China. Baka mas mas priority na nila yung mga Chinese na kukunin kaysa yung mga Pilipino. Kasi nga sa kanila na ito eh. Pero mas marami namang mga amo na gustong Pilipina ang mga katulong nila. Kasi ang mga parehas nilang mga dugyot. Ano po yun? One nation, two policy. Yan nga yung kinuha na nila yung Hong Kong. Binalik na sa China. Kaya ang pangalan ngayon dito sa Hong Kong, China, ganun. Tapos yung two policy, yung batas nila, dalawa, nahati sa dalawa yung batas nila. Pero pagkatapos ng sakit nito na to, pupunta na dito yung mga officials ng China para mag-usap-usap ulit kung ano ang gagawin sa two policy na yun. Oo, mas masinop ang mga Pilipinas sa bahay kaysa sa kanila. Oo. Kaya ganun. At hindi pa namin alam kung anong mangyayari pagka pumasok na yung mga Chinese dito. Kasi yung mga Chinese naman mostly yung parang galing din sa mga province, ganun. Hindi sila marunong mag-English. Kaya yung mga Chinese naman na gustong matuto ng English, yung mga anak, yung Pilipina ang pipiliin, ganun. Yung Pilipina ang kukunin, nakatulong.
Prince Dimple Vlog, andyan pa rin. Thanks so much, Sisi, sa pagtambay. Sinisipon ako. Maginaw-ginaw na. Mahangin dito sa bintana, oh. CNC Striker Adobas, andyan pa rin, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat, sir, sa pagbalik. Ayan, sis Joanne, kung hindi mo pa kadikit si CNC Striker Adobas, padikit naman dyan para managdagan naman ang kanyang bananas. At sir CNC Striker, kung hindi mo pa kadikit si host, pakidikitan naman. Natulog ako, host, sorry, sabi tinulugan mo na ako, sir CNC Striker. Okay lang, pahinga din pag may time, ganun. Wag yung puro puyat. Si host puro puyat na kasi naghahabol. Gusto ng makatapos. 7 million people in the house, thanks so much. Salamat, guys. Esmeralda Iba Talinato, Sisi, sabi ni Madam Evelyn, Fam and Friends. Thanks so much, Madam, sa mga patamsak mo. Andun ako sa premiere mo kanina, ang daming tao. Grabe. Hindi ko nababasa yung mga andun. Ang daming tao kanina. Sana all ganun ang premiere. Ang bilis-bilis umakyat yung mga comments, hindi nababasa. Thanks so much, Ma'am Evelyn, sa mga paninjas mo dyan. Salamat, salamat. Yung unprocessed na ko, sis. Pag namuni ka, doon na talaga ng tunay na laban sa pagiging YouTuber, sabi ni Sis Joanne. Lahat dapat i-maintain, sabi ni Sis Joanne. Kaya sana makayanan. CNC Striker, Kuya Ugi Vlog, dan na po kita, ikaw na bahala sa akin. Salamat, sabi ni CNC Striker. Ayan, Kuya Ugi TV, dan na daw sa iyo si CNC Striker. Salamat. Nagdidikit-dikit pa rin si CNC Striker at nakatulog daw siya. Thanks so much, sir, sa pagbalik. Even though nakatulog ka na kanina at nagising ka, bumalik ka pa rin sa bahay ko. Salamat, sir, sa pagbalik. 7 million people in the house. Thanks so much. Alin ba ang dapat i-maintain, Sisi? Yung mga pag-upload, ganun. Evelyn Pam and Friends at Gisa Apoyadan sa'yo, sabi ni Madam Evelyn Pam and Friends. Ayan, Madam Evelyn, si Gisa Apoya ay nagpaalam ng matutulog na kasi maaga pa daw ang gising niya bukas. Basta mag-iwan na lang ng tamang bakas para mabalikan kanya bukas. May dalawa siyang bananas na ididikit.
Kaya ayan guys, lablabin na rin natin si Madam Evelyn Fam and Friends. Isa na rin siyang monetized channel guys. Ayan, CNC Striker. Lablabin mo na rin si Madam Evelyn Fam and Friends para madagdagan din ang kanyang banana. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Evelyn Fam and Friends. CNC Striker, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Evelyn Fam and Friends. Lablabin mo na siya para madagdagan na ang bananas mo. Kasi si Madam Evelyn Fam and Friends ay marami siyang mga bananas na ibibigay sa'yo. Kaya hindi ka magsisisi na didikitan mo si Madam Evelyn Fam and Friends. Ayan guys, magdikitan at maglablaban tayong lahat. 8 million people in the house. Thanks so much. At saka sa mga patamsak nyo guys, thank you so much. Ayan, sis Joanne Presides, kung hindi mo pa kadikit si Madam Evelyn Fam and Friends, lablabin mo na rin, sisi. At parehas kayong monetized channel. At yun, Presides, dating dikit na, sabi ni Madam Evelyn and Fam and Friends. Ay, dikit na pala kayo. Sis Joanne ni Madam Evelyn. Saan kaya kayo, nagkadikitan? O baka dito rin? O kay, Mong? Mami, ang daming tao yung premiere mo kanina. Sana all ganun ang premiere. yung kay mix ang unti lang. Eight million people in the house. Thank you so much. Out na ako, host. Need ko na i-play mga nanalo kanina sa Sabado. Ayan na. Sa Sabado, i-play ko kayo ni Amy. Di ako mag-LS sa Sabado, sabi ni Prince Dimple Vlog. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pag-play sa aking bahay din. Thank you so much. Hindi ka ba lalabas sa Sabado? 10 million people in the house. Thank you so much, guys. Salamat sa pagdalaw. Dan, dikit na din po sa'yo, Madam Evelyn Fam and salamat. Ayan, Madam Evelyn, dan na daw sa'yo si Joanne Presides. CNC Striker, Joanne Presides. Dan, tamsak na po kita. Ikaw na bahala sa akin. Salamat, sabi ni CNC Striker Adubas. Ayan, sis Joanne, dan na daw sa'yo si Sir CNC Striker Adubas. Ayan. Okay, salamat CNC OTW din sa'yo, sabi ni Sis Joanne Presides. Ayan, OTW na daw sa'yo, Sir CNC Striker, si Sis Joanne Presides. Ayan, thanks so much, guys.
Salamat sa inyong pag-stay. Seven million people in the house. Thank you so much. Salamat guys. Sir CNC, dan na din po sa'yo doon sa cake na para sa boss you, sabi ni Joan Prasedes. Ayan, dan na daw sa'yo si Joan Prasedes. Sir CNC Striker. CNC Striker. Evelyn, dan na po kita. Dan na po kita, ikaw na bahala sa akin. Salamat, fallback, sabi ni CNC Striker. Ayan, Madam Evelyn, dan na daw sa bahay mo si CNC Striker. Joan Prasedes says host, baba na din mi. Baba na din mi ha, sleep na, sabi ni Sis Joan Prasedes. Thanks so much, Sis Joan. Night night everyone, sabi ni Sis Joan Prasedes. Salamat, Sisi. Salamat. Good night and have a good sleep tonight. And sweet dreams. God bless. Thanks so much, Sisi. 7 million people in the house is still there. Thanks so much. Thanks so much, guys, for staying. Since si Striker nagbaba ng kanyang bahay. Thanks so much, sir, sa pag-stay. Dikitan din kita mamaya after ng LS ko para lablabin ko rin yung bahay mo. Sana lablabin mo rin yung bahay ko. Thanks so much. Sir CNC Striker Adobas, salamat. Dikitan kita mamaya o kaya bukas. Dalawang bigay ko sa'yo na bananas mo. Ilan na ba ang bahay mo, sir? Nag-ALS ka na rin ba?
5 million people in the house. Thanks so much sa mga nagbibidyo-bidyo dyan. Salamat guys. Ayan, mag-aalas 12 na. At matutulog na rin si host. Iiwan ko lang to. Kung gusto nyong mag-stay guys, salamat. Mag-stay lang kayo dyan. At matulog na tayo. Salamat guys sa inyong pag-stay. Yung mga 5 andyan na nakabantay. Salamat po sa inyo. At i-mute ko na ito para makapagpahinga na rin si host kasi may trabaho pa bukas. Mamaya gising na tong alaga ko. Mamumuyat na naman. So yun guys, thanks so much. Good night everyone. Dito lang ito. Thank you.
Koisbu at Mama Norm's Kitchen, thumbs up, sabi ni Koisbu. Thanks so much, sir, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po. Bridget Masbang, bye na ako. Slow bat na, sabi ni Madam Bridget Masbang. Sige po, Madam. Thanks so much. Salamat sa pagstay. Salamat, Sir Koisbu, sa patamsak mo at saka sa pagdalaw sa akin ngayong gabi. Salamat. At matutulog na rin si host sana. Kasi 12 o'clock in the morning na. Today now is November 27. Ayan guys, malapit na tayong mag-December at hindi pa rin makauwi. Sana all makauwi na ng Pinas. Kumusta, Sir Koisbu?